Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So, papunta na nga po kami sa aming second destination from Marmaris, and then we are now going to Ayvalik kung saan nandoon ang summer house ng parents ni ma'am. So, ito na po yung pangalawang summer house na mapupuntahan namin for today's summer season. Ayvalik, guys, known to have a very huge plantation of olive. That's why their product is more on made of olive, like soap, oil, and the olive itself na siniserve during breakfast. At kung mapapansin nyo guys, yung mga puno yan po yung puno ng olives. Finally guys, we arrived safe and sound. So sa ngayon, andito ako sa second floor ng summer house nila Lolo at Lola. Dahil gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang summer house nila, ang location ng summer house nila. So makikita yung dagat at very green na environment ng summer house na ito. So sobrang mawiwili ka dito guys dahil sobrang fresco talaga. Good morning everyone and welcome back to my YouTube channel! Last time guys, nandun kami sa Marmaris dahil nandun yung summer house ng parents ni Sir, and this time, andito naman kami sa Ayvalik kung saan andito naman ang summer house ni Ma'am, and yearly nandito rin kami para i-spend ang summer holiday. And for your information guys, this city or yung tinatawag nating subdivision sa Pilipinas, mostly may-ari sila. Yung mga nag-i-stay dito is may-ari ng mga summer houses, but there are some renters din naman, pero most of them are owners. So yearly, makikita mo talaga or mamimit mo talaga yung same faces since may-ari nga sila ng mga summer houses. Dito sila nag-i-spend ng summer holiday, same as with us. This is just one part of Ayvalik. Let's enjoy! Enjoy watching! At ito naman guys ang restaurant na kung saan ang mga guests or ang mga residente ay pwede mag-order, especially if they don't want to go home for their lunch, so they just can order here.
And it's swimming time, guys. Let's enjoy. So guys, andito nga kami sa loob ng check-check o yung service na ginagamit nila ng mga residente dito na papunta sa dagat at pauwi ng bahay. Merong oras of course, pero alam ko every 30 minutes umaalis at bumabalik yung check-check dito sa dagat. So very comfortable para sa mga residente dahil nga medyo hilly tong part ng subdivision na to or ng summer house na to, kaya madali para sa kanila na pumunta ng dagat at umuwi ng kanilang mga bahay dahil nga sa check-check na ito. For now, andito kami ni Ada, nag-aantay pa kami ng mga uwi pa para mag-lunch. At pagbalik nito, yung mga papunta naman ang maisasakay. So, ayun, very comfortable, hindi masyadong hassle para sa amin at hindi masyadong mahirap kasi nga pataas. So, yun, kailangan lang namin mag-antay ng mga iba pang uuwi ng kanilang mga bahay para kumain. So, eto nga guys, yung fig sa English. Kung sa Tagalog pa is, ito yung prutas ng igos. So, napakarami dito guys. Actually, hindi lang igos ang marami dito. Maraming prutas or maraming fruit tree dito sa Ayvalik. Don't show your face. So, ganito nga lang guys, buksan ang fig or igos. So, ganito lang siya. Ang sarap dito guys, ang daming fruit trees. No, you cannot. Why? She's asking if she can shout. Then I said no, she cannot shout because I'm doing my vlog. It's not bad. It's vlog. No. It's bad. No. So, ito yung igos. Matamis siya guys, masarap. Ito naman yung olive tree na kung saan kilala ang Ayvalik sa pagkakaroon ng malaking plantation ng olive. So, dito nagmumula ang isa sa pinakamagandang quality ng olive oil.
So, ito naman guys, yung puno ng laurel. Actually, hindi ko alam na tumataas pala or nagiging puno pala ang laurel. Kasi usually na nakikita ko, maliliit lang siya. Mabababa lang. Pero ito sobra at sobrang dami niya. Laurel. So, ayan yung laurel tree. At meron din naman silang mandarin dito guys. Sobrang maliliit pa nga lang at hilaw. So, definitely hindi na namin maaabutan yan. At ito naman ang puno ng pomegranate or yung tinatawag nating granada sa Pilipinas. Pero iba dito guys dahil sobrang lalaki ng mga bunga nito at sobrang tatamis. Masyado kong na-enjoy yung mga puno dito guys dahil lahat may bunga. At hapon na naman nga guys, this is the most awaited and my most favorite part of the day. Especially kapag makikita mo talaga na palubog na yung araw. Ewan ko guys, but I really love to see sunset. Ayan, kasi gustong gusto ko yung pagmimix ng kulay sa langit like orange, red, and purple, and pink. Sobrang ganda lang guys. Very romantic para sa akin. And that's all for today's video guys. I hope you like the view. I hope you love the sunset and everything na naipakita ko sa inyo for today's video. See you on my next vlog and God bless. Bye-bye!